So ayan guys, nandito kami ngayon sa Zamboanga del Norte. Ngayon, punta na kami doon sa Pantalan. Titigit na kami, naka-standby na po yung mga kasama ko dito sa barko. So ayan. Maya po nakasilaw naman po ng gato. Pero yan na, kumikot yata yung barko. Kaya dito sa baba. Ayos na sila. Prepare na yung mga AV. So ayan guys, papunta na kami sa Pantalang. So ayan na po. Lapit na. So doon tayo sa proa. Kaabang yung taga-Pantalan. Isa. So ayan na. So ayan, nakakatuwa naman. Buhangin niya ito yung karga nila. Titanic. Dito lang pala sa pababaw na doon.
Doon na din. Mababaw na nga talaga kasi yung buhangin. Tali na iayos. Para makatipid kami dito. May play lang sila guys. Kasi masyado mababaw. Register siya sa Cebu. So yun na pala yung amin na pala yan ha. Ayan yung nakakali sa amin. May kakaliyan ang kakarga ng semento na dala namin. Yun na pala yung nakaabang kanina. Guys, nakakatawa kasi ang daming crow ng unang tagpot na ito. Yung ibang ano na taga-tayuman, yun yung mahirap dyan. Pag dami yung EDO sa ano, yung kami natin pareho yung tayo ng turok ng kamustiga. Hanggang sure, mga bata ko sila. Nakakatuwa. Ayun guys, yung mga itsura yung mga ano nila. Takot na yun. Saka malinis din. Gusto sa kanila yung mga ganito. So yan, dahil guys niya, tuloy ang operasyon. Okay na yan kayo ang kanilang train. May basketball court sila. no.
Ganyan pala, ang good news dito, pwede lang sinagat ng pera. Pupunta yun sa PPA yan, sa Coast Guard. First time ko na ngayon mag-subscribe sa app na Tagpol. Dito sa So yan, mga busy mga kasama ko. So yan na nga po. Diyan na po nagtatapos ang ating vlog. Please share and may click nyo na din yung notification bell at share nyo din sa mga kaibigan nyo. Thank you guys and God bless.